Andito tayo kina Choyans. Dalaw tayo kasi may sakit daw siya. Ayo! Ayo! Namamas ko po. Hi, Nay! Happy New Year! Hoy, si tatay. Ay, Happy New Year, tay. Ano na? Happy New Year. So, yan. Ano nangyari? Ha? Ano nangyari sa kanya? Nak! Hindi pa nakaligo? Na. Musta New Year mo? Ha? Ana? Happy New Year! Happy New Year. Salubong. Thank you. Na. Paborito ni Mama. Ha? Paborito niya? Pabo. Bulan-bulan. Pabulad-bulad. Ano nangyari sa'yo? Sakit ka? Baka na nagpaulan ka kasi. Na. Nasuka. Nagsasawa-sawa kang ganyan? Ha? Nagsasawa-sawa ka ng ganyan? Ano ka ng, ano ba yan? Ang tawag dyan, nak? Sasuka na yan? Suka. Sinamak. Sinamak? Sinamak o sinapak? Ano mo sama? Sinamak. Sinamak, oh. Galing yan kay Ate Rhea mo sa tindahan niya. Kaya pag mamili kayo ng ganyan ba, kay Ate Rhea mo na ikaw mamili. No, para matry mo. Ano nangyari sa'yo? Ba't may sakit ka? Gapon. Naulanan ka? Nakita ko yung mga grades mo Gagmay. May bagsak ba? Oo. Importante wala. Nakabawi ka na sa failure mo? Sa bagsak? That's good. Ano sabi ng teacher mo? Wala pa ito. Eh, wala pa man yung nagatos sa school. Sa school? Magpa-enroll. Magpa? Enrollment na. Fencing. For this year. Tapos ang end ng ano? Juan, sa zone mo, June mo. May ato, June. Hindi, sa klase nyo ba? Tapos pagka-September, hindi lang ako third year. For third year na. Hindi, tiis na lang. Kaya yan. 2026, 27. Oh, graduate ka na. Unting taon na lang. Ikaw, Tay. Kamusta ka naman? Bakit nakahilata ka na nakaraan? Ano nangyari na naman sa'yo? May kinain ka na naman bawal, no? May kinain ka na naman bawal. Oo. Tupak ka rin sa kumakaon na. Balik. Na? Balik siya kung may tupak pa sa akong magaon. Ay. Ano daw yung kinain niya, anak? Di ba ka nang na magkataong mo sa kanang tupak sa kong bation. Makakain. Siya ng bawal. Bawal. Oh, alam mo naman bawal, kinain mo pa. Masarap kasi yung bawal. Sino naman bawal ang kinain? Baka naman si nanay kinain mo ang bawal. Ala, kinilig ka. Bawal din sa kanya yung bulad, no? Bawal din ang bulad sa kanya. Paano ko pero hindi palapit. Ay, Pwede na ba magla sobra? Ganun ba? Kuhan. Pero maalat kasi, di ba? Bawal. Ayaw mo pa rin magpa-check up. Nadalawang isip pa rin siya. Kamusta na pakiramdam mo? Okay na. Kasi naman New Year daw, nakahiga ka. Nakita ko yung post ni Choyans. Oo. Sugulat to. Ngayon, masakit pa Kaya wala lang ipalitan mo ko sa tambal. ng gamot. Dapat malakas ka rin sa tubig kasi yung gamot mo, mamaya yung kidney mo naman ang ano ang tirahin. Kaya mas kung tumargon. Hindi na ako kaya. Lagma naman. Hindi na ako sabot ng yun ba? Nagtara. Sa Iskadlaw.
ako ma-adpost na. Marigon na mawala sa diya. Nag-ano pa kayo? Nagtatanim pa ng mais? May harvest na ba? Wala? Wala na. Tapos na. Magtatanim pa lang. Magtanim pa lang. Ikaw, Nay. Ha? Oh, busy si nanay sa pinapanood eh. No. Chado, ang ganda ng TV ha. Cable yan? Sosyal, naka-cable ka pala. Oh. Di ba yung mga ano rin dyan? Yung mga action. Tanan sugan. Hindi, yung action. Action ninyo ni nanay. Wala. Ay! Ay, ano ba magabi na? Gigilig naman siya! Uy, turn mo naman ako sa kwarto mo na. Patingin naman ako kwarto mo. Parang may mali na. Makalat na. Halika sa tignan na. Magtutour tayo. Siyempre, mamustahin naman natin yung bahay mo. Ano ba yan? Tignan natin. Ayan. Dito na tayo sa room. Oh, may table ka na rito. Dito ka. Nag-room. Wow. Ha? Kanang kutsyon mo. Paano muna? Siyempre, parawan mo din. Oo. Okay lang din yung ganyang kulay. Tara, ABS-CBN niya na naka. Sino tutulog sa taas? Wala. Lagyan ng damit. Ano mga gamit mo? Ay, wala. Pugay mo dyan, Nak. Ayun, may regalo ni ano? G. Ford? Wala, pugay mo dyan, Nak. Bumili ka na ng extra uniform. Wala pa. Yan ka na naman. Sinasabi ko na sa'yo. Wala pa managan. Wala pa ko nakanto sa... Kanang yung itim mo. Itim. Na pants. Nara. Bago. Pinatahin mo na naman. Sabi ko sa'yo, bumunti pa rin yung sarili mo pag ano, para hindi ka mahirapan ba sa uniform. Pamalit. Pugay mo dyan, ako. Pugay mo dyan. Taray. Para ka na talagang polis, uy. So yan yung ano mo, higaan. Wow. Wala kang katabi? Wala. Andito pala isang ano, ilaw. Hindi, okay lang din pala to dito. At least, naka-solar siya. Mga ilang oras siya tumatagal? Ha? Ilang oras tumatagal? Mga 10. Paano siya? namamatay ng 10 p.m. Dapat ito, i-ano mo muna yan, i-off ba? Kasi may ilaw naman dito, oh. Diba? Ito wala pa palang ilaw dyan. Sira. Yung alin? Pag ganun yung... Pag ganun yung... Pag ikot ng ilaw, pumutok. Hindi. Oo. Di dapat pinapalitan mo na kasi delikado yan. Wiring. Ipaayos mo ka agad. Wala kayong kilala electrician dito? Meron. Ipaano, para hindi delikado ba? Kasi yung, baka mamaya gumapang yung ano niyan. Yung, ano ba to? Yung spark. At least safe. Nakalock naman siya. Tapos dito ka na, ayan, ayaw nga pala, bigay kita doon ng ano, nung sabitan ba ng cellphone habang nag-charge kagaya dun sa bahay. Meron pa yata sa gilid na amo. Saan pala outlet mo dito? Patingin ka. Wala yung outlet na. Ha? Wala yung outlet sa... Kwarto? Dapat nagpalagay ka. Diba? Dapat nagpalagay ka. Pwede naman ito matugtungan eh. Sa electrician ba? Para may sarili kang outlet dito, hindi nakaganito oh. Hindi nakalaylay. Sandali. May bago akong tanong. Nakabuntis ka daw. Nakabuntis ka daw. Yung. Si Oyong ba yun? Bakit na nabuntisan mo? Murag iro. Malamig dito ah. Sa kwarto. Hindi kasi nga, nakasara yung bintana mo. Hindi pa nakabit yung bintana. Pero okay na yung bintana, nabayaran hindi pa. Sa sunod daw. Na buwan? Pero kung ako, mas magaling kagaya dun sa ano ba, sa kwarto sa baba, sa taas,
'Di ba? Yung ganun, kaysa yung, kasi parang yung pumapasok yung hangin ba? Pero pag tanghali, hindi naman mainit. Mainit din. Pero okay na rin, at least, 'di ba? Kailangan lang talaga yung bukas yung bintana para mag-circulate yung init o yung lamig. Ito, dumilim. Alam mo bakit? Kasi naanuhan nung kahoy. Kaya ito rin medyo madilim. Oh, di ba? Kasi kung binaba mo yan dito na onte, dito ba, sa may poste na to, para maliwaliwanag. Ang inilawa mo yung, kisame. Ay, ano ba yun yung flashing sa gilid? Ano final grades mo pala? Final grades. Yun. Pasar lahat. Pasado. I mean, yung final, wala? O bawat subject lang yung binigay? Yun na, final, Final grade ba? Yung total sa buong subject? Or per subject ang grade? Yung average? Wala average. Per subject ang grading sa college. Pagbutihan mo lang, galingan May mo. average pero maliit yung average. Kung tinotal mo. 80, 85. Ano nangyari dun sa bumagsak na exam? Binigyan ka ng Hindi, focus. hinabol mo. Yung habol. Okay, that's good. Diba? Hindi nabagsak yung lahat. Focus. Stress na yun sa... Correct. Wag kang pangunahan ng stress, wag kang pangunahan ng mga basher, mga nababasa mo, hindi makakatulong. Ang tingnan mo agad yung future. Hindi yung ngayon, kung ano yung nangyayari ngayon. Diba? Tulad yan, paano kung nabuo yung kay Oyong? Galing-galing naman. At least maganda nangyayari. Yung mga ano mo dito, nawala. Ipaano ba? Or laminate? Kasi sayang, nababasa. Basta na sa daan. Sa dating bahay. Ganda-ganda na ng bahay mo eh. Parang nagunod, banisan sa nang... Oo. Next month. Pero kapag nag-varnish ka, dapat wala dito sila tatay at nanay para hindi nila malanghap. Si Leo andito. Si Elmo, saan sila Elmo? Umuwi sa kanila. Kanina, nandito siya kasi tumulong siya doon. Magtrabaho kami kanina. Kasi wala ka pang pasok. Bukas meron. Okay. Tapos si ate mong isa. Yung sa baba. Hindi, yung isa ba, Umuwi na Tagalanaw. Okay, dito lang talaga sila nag-New Year tsaka Pasko. That's good. O, diba? Sabi ko sa'yo, nga rin, malalagpasan mo din. Alam na po namin yun, And, plano niya pong kumuha ng motor para may service kasi mula dito hanggang Balingasag, magkano ang pamasahe mo? 20. Mga 100. Balikan. 100 balikan o gasolina na yun ng motor. Kaya Yung 100 gasolina ng motor. ilang araw yun? Parang 2 days? 2 days. 'Di ba? Kung 2 days ka mamamasahe, 200. Yung 100 pamasahe mo na. Mas malaki makakatipid ka. Kasi Kahit hindi naman brand new, at least yung maganda may second, at least wala kang isipin na monthly may babayaran. Ang hirap kaya nun, si Britney hirap na sa bagay may trabaho naman siya. Ikaw, nag-aaral ka, tapos may iisipin ka naman na monthly na babayaran mo na magkano bang hulog niya madalas? 5,000? sa brand new, mga 3,000, tas ilang taon? Ilang taon? Kung yung at least second hand lang ng mga, siguro mga nasa 30,000, okay na rin yun. Hindi naman kailangan ng bago, importante at least meron kang service. 'Di ba? Ang tanong, may lisensya ka na? Wala. Tsada, lisensya muna bago yung motor. 'Di ba? Kaya lang, baka mamaya pag may motor ka, sino na angkas mo. Dayan na, saan ka na mapadpad naman. Ganun na lang kung sakali. Yung sinabi ko sa iyo. Diba? O kaya yun ang gawin mo.
Subukan mong maghanap mo ng mga second hand na magaganda. Yung ganun ba yung kagaya kay Britney gusto mo? Automatic yun, di ba? Mo, di ba? Ganun ka na, hindi ka naapak-apak. Kasi parang, lang, magaan. Magaan siya. Tapos kasi kapag uuwi ka, anong oras ka na nakakauwi? Sa, Galing school, anong oras ka nakakasakay? makasakay ko mga alas 6. Alas 6:30. Tapos, dumating yung mga 7. Dito. O at least yun, diretso ka na kaagad na makauwi, makabiyahe. Makauwi alas 5. Makauwi dito alas 6. Di ba? Imbis na may isang oras, kapag pahinga ka pa, ihintay mo pa doon sa bus station para lang makasakay ka. Ganun na lang, lisensya ka ba muna pala? Sa bagay, marunong ka naman pala na talaga magmotor. O, para kung ano't ano man, may service, pupunta ka ng hinaguan, o magpunta ka sa school, magpunta ka sa palengke, meron na kayo. Kasi syempre may sarili ring gamit yung kuya mo, ginagamit niya rin yung sa niya, trabaho niya. Yung motor niya yung nanghihiram ako sa kanya kung Kapag- pupunta ako Sa farm, palengke. sa merkado. Kasi sa school, di mo naman basta madadala rin. May parking lot sa school. O kaya lang ngayon, lisensya mo, kung mahuli ka, nasa national highway ka, nakaulo ka, baka mamaya. Diba? At least may lisensya ka para legal. Mag-isakit pa sa ulo yung panibagong problema. O siya. O eto na mga ma'am siya. Yan ay update kay Choyens dito sa kanilang bahay. Sa kanya. Okay ka na? Wala ka na sakit? Nananambok ka na talaga, nak, ha? Nananambok ka na. Basta pag may time kasi, halimbawa kailangan magpahinga, pahinga. Huwag ka na masyadong magpuyer. Kung ano mo nagawa mo rin dapat mong gawin, schedule mo na lang yung videos mo para upload mo na siya kaagad. Dire-diretso. Yeah. Happy New Year! Happy New Year, everyone!